Guys, meron po tayong puntahan. Ayan yung light. Ayan. So, lalabas po tayo, guys. Tara, labas tayo. Ayan. Ano po tayo? Punta tayo dito. Dito tayo. Dito tayo, guys, kasi lang tayong pupunta. So, ito na po yung palabas, guys. So, ang totoo naman, hindi naman po ito labas eh. May spider. Yan, tara, lalabas na tayo, guys. Punta muna tayo dun. Sige, pasok tayo dito, guys. Yan, kunin muna natin to. Yung casting, guys. Yan yung pang-lock ko, guys. Nandito na po kami sa bahay. Ang kalat ng bahay, guys. So, thank you for our video. Bye! Subscribe to our channel.